Nadugulan ti ulo manon ni Trixie. Iti sagbay nga nitaray ti ospital tinong patong panak may lang. Hindi ka kumasikat na tagumpan na tumbukulan. Nagtarantado ka ba na agmaneho? Sagmat nga maasol, ma'am. Iso na taging maasol din mong par. Gaboy ti dede nga napasamak manong naimi. Numampasa nga siyak taking basol. Kino na kanyak di sa Redwin. Iti kasi diyan nga napasamak, Ray. Saan na kayat pa ni Trixie agmaneho ka. Ken, pumanaw ka dito eh. Kabuta, ni Trixie, iti matungpal. Di na ka na kaya na makita. Yan sir, saan ko amasol tinapasamak? Aksidente. Saan nga sakti di mong par? Natungpar. Nung nagtanan ka, ang kumanapasamak ti amin. I'm sorry, Ray. Ngam dahil 20 mo ting haltaw mo. Dahil ito sweldo. Karuwatan na kita rawatan. Kahit pumanaw ka. Awan nga ro tinaramidak manong namin no din nagtungpal. Ngam sa nga balik ko nak. Dati panagyan ko dito ay manong namin nakasusuro kag drive kada lisensya. Tinaramid ko manong namin. Napanag iti estasyon. May sa kada iti estasyon iti taxi. Iti gwardya. Sir, good morning. Ay, mabalinti ag-apply nga driver. Driver ti, taxi. Ay, bakante kada iti taxi. Kadi. No, anda ko man nakita dito, wanted driver na kita, anda. No, anda man dito saan nga nairuwar nga taxi. Nagsakit lang nila mga drive. Ngayon, misunto man lang ti ipasada na. No, malayangan. Di kabayatan papalaing sir, di sakpay lang nagpasada. Sambat nga rin nga siya bus. Yamang mo nagkinibus mo atap, nagasta kita, agsarita kami. Makulit ka niya. Aging kaya manong naming anda ng tao. Guard! Ano neta? Sumrek ka nga driver, sir. Nga maumang bakante ko nak. Pastrikan. Okay, dam. Di naman nga pastrikan si kang sikyo. Luko ka ah. Sige, sumrek ka. Ang experience mo. Dua bulan yung nagbalinak ng family driver siya. Family driver. Sabalit family driver, sabalit taxi driver. Baka di mo amot pasikot-sikot dito eh. Papanak lang mo kagit. Banipod sa diyan nagtrabaho. Panak jemul. Pasari mapanak pa jay. Di eskwela da. Trisha nga manayhuak. Di amo amot pasikot-sikot syudad. Amok batagbasa sir. Kano sa halot-sutik da jay basahero na pagparan na, paisuruak kang kuana. Hala, nabayag kami na nga na-stack data taxi. Data may isa. Taginan niyanan. Lisensya, adaan sir, lisensya ka. Sige. Ngayon, amom tago-operate taxi. G-Metro. Mang-open G-Metro. Timang switik. Api ko mag-switik ako sir. Sabagay. Ako ang tig-switik dito eh. Suruan ta pala sir, mag-operate. Loko ka. Siyak pa yung bus mo, timang mangsurot ken ka, mangsusuro ken ka. Kapag ismat manong nemi ang nagpa-grahe ng taxi, grahe na kanon, tanta kanon na sa kanipapanan na. Hey, Delvin, boss, paano mo ka di? Ano ba si date ko, boss? Date? Loko ka. Kansay lang ti biyahe, gabulang ti date. Importante, boss eh. Kuyoga mga rad dito eh. Kuyoga sa kita papanak. Paglugaran mga rad nga, dito taksi nga kinamyanan, paglugaran nyo. Isuro king kuwanan, nakasarot eh, pamayan na. Kahit numabali, nipasikot-sikot mo, taglawlaw. Agsusuro nga, taxi driver sir. Oo, sige pala makamuking kuwanan. Alan? Sige sir. Henry kanu tinagan naman ng name yung barupay.
Adun na kitin susuro na kanyak no kasano man name me. Oh, ito eh. Naglagi ba ma? No kahit mo matag-sweetik, namang sweetik, baka kadad na kadabos. Ano nga, ada kami sweetik ti. O hindi, metro na. Yung sa mga rami din, abot na may kat no kat, ma-perdi ti record dito nga taxi corporation. Wen? Sige. Ngayon mapantadagasan ti darling ko, ah. Mau sikat manehon. Sige. Yung baka muna manong name so din pangiturungan, mabasag mo dikiti kalsada, manong name, mostly ka dikiti pasahero. Depende na doon ito terminal mo, ti pagparadam ng pangalan ti taxi. Dito City Hall, empleyado City Hall ti pasahero. Kabisaduan mo sa dinut ayanda, munong lugar da. Napimpindas arod mo, pasapasyarak latang sapol ti hanak nagsarsar din. Oo, pag napagpintasan na, dapat pagmandyan, nagkasaragad gasolina. Dahil siya na girlfriend ko. Sige, sarding man. Dito ako. Nagpintas sa girlfriend mo. Yung ka magbuhit sina, saka mo tumapa nag-check-in nita motel. Good luck, pare. Good luck, ba't ka? Sige, rugyan mo niti agpasada. Sige. Manong name iti purpose ko dito yung agpasada ada porsyento manong name ken pambarak sa pulen ti kabsat ko. Nyatamok baka balintong pasaherok. Sana ka narigatan manong name nakasursuro ti pasikot-sikot. Ada ang para kanyak. May isa nga nakakurbata manong name. Yes, sir. Naglugan. Paalan tayo, sir? Just City Hall. Sa din nung banda City Hall time, sir? Ay, dudamo ka. Awan, sir. Sige, idaratsam. Saan mo ito ikanawan? Alan, takit kumanggana ta. Mano? Narati metro, sir. Oh, nainot man. Nadaduma nagduga ng taxi kat lakdakil mo data. Hana kami nga kaswit-switik, sir. Very good. Oh, at supli na ako, come on. Thank you, sir. Manong name si Marno ka pasaheros ko napintas ka balasang. Tinaramid ko manong name di mo sa agat ng lukatak. Siga man pala taxi driver ako stoy. Noroma kami, ma'am. May isa kami dati ka family driver. Si Iglogan ka, ma'am. Okay. Nagbanglo, nagpintas. Pare, mabambanugat no kasi makikita ka na pintas sa babae. Diyak pa kami nakarik na ti ayat eh. Kursunatak edin ni Tricia, manong naming pangit man, ay nasungit man. Ano man kita kiti sarming isona. Pintas. Mama ba rin mamong tinagan mo? Apay. Ada kami sa pulet. Kasadar mo sa eh. Papinos na ma'am, 17 mo o 18. 17 ko. Hanggang kasadar hali ading ko. Tandangan ti ading mo, sapsapulan. Bituin, ma'am. Samot nga bituin tinagan ko. Kasano ko mga kapsat ta. Naggapuan kami niti ampunan. Nauraman kami ti balay. Naganak kanyak kada kami kat natay na uram. Napangkam ti ampunan ng kapsat. 4 years old pa lang din ibituin. Hindi ada mga dap ken kuana. Ada pagilasin ng ken kuana? Ada Nangem sang nga sika at sambat nga sika. Hanak nga ampon. Pudno anak dak dadadi ni mami. Kasta. Sorry nga rod, ma'am. Kung no man adan duman amam nga bituin tinagan na. Mabaling ka di, ma'am? Nga niya. Kontakin dak. Ano pang kontakin ka? Awa na ya. Umpay ka yung cellphone ko. Dito idan. Parada ko, ma'am. Mano? Ma'am, kas mambasang? Imise. Nainot na ito metro, ma. Hangas ka rin na duma. Hanggang kami nagsisitik, ma'am eh. Very good. Oh, kukam supli. Thank you, ma'am.
Manong name nagbali na ka na siya at nga taxi driver kat makuskustuhan nak ni Boss Edwin. Hmm. Ay, nagsarte ka kag pasada. Nagkagatak lang, boss. Boss, iso na lang ta. Problema, pangina na di pagkasaraak. Kat, di mo malimbos dito kalatan. Kasano panagyan mo dito eh. Napalawlaw ang mataalan. Agandak lang ito, nagtitaksi. Wano sangkit. No, saan nag-drive? Saan nag-drive tirabi? Agbali na kasikyo. Kasano nga rin pa nag-drive mo? Bigat pa nagpasadam. Numapuyatan ka. Dati driver na. Dati security sir. Ba't maturog naman daw ka? Bagko naman maturog na. Pasaray makita ka ba't maturog na. Nung hasta ka. Naghawi na kitirabi. No, sumangpa kiti. Agsapak at maturog na pa lang. Kasano ka maturog na nakaidada? Nakatakder na ka maturog sa'yo. At nakatakder na maturog. Inruamdan tikas na nga sikyo. Nagluho na kiti sikyo maturog na kaya maturog na nga nakatakder. Manong name at daduangan ikat nga sikyo manipuliti imbagak tikas jay. Sir, sabali matin sikyo tayo. Sinulsud ko manong name tamis nga panagsarak ko nga na panagpasada. Kasano nga Jack, ikatididakit at pagpasubot gamit ko nam. Sinal na sala na makita ti may isang arabi, parbangon. Handag na pupuutan. At nakatakder ba't maturog gayam. Pagpagonyak pa eh. Sala na karingan ito, tuktuk at tulo na. Takaon na nga ito taksi. Nagluko na ito nga sikyo. Ore gayam nakatakder na ba't maturog na. Nabasamak madlaang manong name nga ti ayan kiti terminal ti ayan kiti taxi. Kat ijam madlaangan pinalubusan ako ni Sir Edwin nga turog. Sa jayak ngumapon. Pag ibang bantay mo nag-secure na ko nung makapuot ka kita mi dan maturog daw no si ring da. Nalakaan ako manong name gabota saan ako nagbayad pa iti kasera. Makaurnong ako manong name. Kat pampanonotek. Ano nagturunong ko? Nag-asawag? Sino mag-asawag? Ako mati, makursonada ka rin babae. Ore na nalapsat nga pasahero kat timatlasap sa pulak kat bituin. Tikapsat ko. Kumusta nga tayo ni bituin? Ada nga tasawanan? Nagturpos nga tan. Manong nemi, kinon ko tinakim ko. Muna tawon kon. Kitam kadahay nga 24. Di 22 itan. Ni bituin. Manon nga tawin. Mapasamak to nga ta, ti pa nagsamat, ti dalan mi nga kapsat. Manong nemi nagbalin nga misyon ko na ito eh. Timang sapol iti kapsat ko. Nga sanak to nga sumardeng nagingganjak masapulan. Ure may sakton nga nasa awaan manong nemi no dantuman pakarik na kiti ayat. Aging ga manong nemi nga napasamak. Ti may isang arabi nga panagpasadak. Duha nga lalaki manong nemi nga nagkapo iti bara dagiti pasaherok. Madlaw kulotan manong nemi nga nasangrod na. Nabartik na. Di medyo nakadayo kami manong name hold up. Boss, kasalsalog ko eh. Hold up. Ipaikid mo. Boss, masyang kay kanya. Di mo ipasarang na tayo paltog. Baka sumurik kang katidemonyo kat makalbit mo. Mo kanya, amin na kwartam. Awang pinapasadahak, boss. Tiwalat mo, imposible ang balon mo. Walat mo. Boss, may isa. Dito, boss. Inukurad na. Nagbasit man makarukwarta. Ibang bangko kami eh. ATM machine mo. ATM mo.
Ay, awan ATM ko. Imposible! Ano, anda ko masarakat, anda yung wallet ko. Awan. Boss, takwar talat alam ha. Amualan amin nga wallet ka. Ada ti lisensya kita. Sige, dumsagkan. Ah, boss, pati sa taxi. Hold, alain nyo. Anak pagluka namin. Dumsagkan! Oh my God. Awan sa bali na ramid ko manong namin nagtungpal. Ano ito na makilaban na. Ang dapaltog na eh. Hindi nakadisago kung manong namin din sa agmit ti may sa kadakwada. Mabaling kong matawad akong taran na ito. Ang manong namin tinaramid ko na itang paisok kinugtarak. Yan! Ay! Ay! Naginago kami ti paltog manong namin. Tulungan na! Wala na ka na ti kadwa na. Kinugtaran na kami ti kadwa. Unli para suisiyan pa. Bang! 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 Talong ang putok manong namin. Ngayon po undi. Nakarignuk-nukak. Oh, Diyos ko, handa kong abaybayan. Hidag sublin ti puot kumanong nemi amuklatan ng ospital tiyan ko. May sana lapsat nga nurse. Ti mga asikaso kanyak. Mangkit kita manong nemi noon niya ti. Dabala karga ti. Suero. Hi. Hi, miss. Oh, nakapuot kagaya men. At napasamag ka niya. Hindi mo ka di manakip? Nabaltugan na. Igawan ka. Tatro entro. Awan nagbating nga bala. Kinawan matin. Masaya nga pasit ti bagim. Dinaapektaran. Moibos na nga dara. May alisong ka. Makumpletong ton. At nasaya sa nga dara eh. Nalado ti pa nakitaray mo ti ospital. At nagan mo, nurse. Katsika, nagan mo. Awan ka di ba ti may nang kita kanya? Adda. Isot nang titinagan mo. Ray. Sabi na rin sa lusot ng balat, nagan ko, amumat kaya man. Sikat nagan mo. Hilda. Napintas ka, Hilda. Awan ti amamumngag nagan di bituin. Bituin? Kasadar mo siguro. Fresh graduate ka, no? Uwen. Kasadar ka siguro. Iti ading ko nga bituin. Awan ti amamuk ka bituin. Manong nemi, nagpangutag ti ospital, iti makalawas. Napasari umay kumustaan manong nemi ni Sir Edwin. Sir, alas lang tagpaimag. Tadi kakit, umburang o may sasarong karan. No makaruwarak ton, sir. Makapagpasadak tumanin. Ay, saan ka nga pagmanahuanin? Pabay, sir. Ipalubos mo ba't nga? Muhold up ka? Mukodo nga rin doon, sir, nga. Hold up, pero di kita pasahero. Sumabol ka doon sa baling ang trabaho. Gamang ka, tapakaring gorak, tapanaki-hospital mo. At awamat sa baling, mangtulong ka niya, sir, nasangan na kayo. Eh, natin kami dyan kakabagyan. Ba't kang ka, sir, nga nagkapuwak iti ampunan. Nagkapuwak iti bahay ampunan. Sapsapulag kang iti kapsat ko. Ada nang ampun kang kuha ng baklang. Eh, masapulam ko mga rot, katubing kay pelay di. Huwag nga rot, sir. Ala, next, to bigat. Rumor ka doon to, makamuka to tibiyag mo, sumapul ka doon sa bali trabaho mo. Kasta nga ron tinabasamak, manong nemi, pagtrabaho ko nga ron manitan. Naging ka, manong nemi, tipang panagnak.
Magkita ti gate. Wanted family driver. Wow. Nagdurbelak man ang name. May sa nga bakit. Ti masdag. Ape barok. Sumbray ka nga family driver nana. Ada police clearance mo, barangay clearance mo. Ako matikasok. Umumi nga rod. Kasabulan daw unahin. Kas kumaita. Kumangganad naman yun, umpay driver da. Manong name may isang gwapo nga lalaki iti masler. Driver ko nam? Sir. Mas dati ako taxi driver. Inikatnak di ay bus ko ta. Nahol dapak tinabit. Nabitak pa yun ng Rimorga Puti Hospital. Siya ka di taxi driver ang pinaltukan ng hold upper. Nabuhik ni TV ah. Sir, siya. Sige. Nana, ilokat mo ticket. Pastor Kim Sona. Impakitak manong name kini Sir Marlon ti lisensya. Raymundo. Sir. Awagan na kilatan ti Moon. Moon. Imbes nga rin, sir. Moon. Yung manata talaga awag dakin ka. Dati, sir, Ray. Mabaling ko man na soktanap, no? Marbari na gasgasat. Moon. Nasa samit, Moon. Kaslabulan. Sir. Sige, Rog, gamintan, ha? Katkabot ako mangganat kam kaniya misis ko. Ni Jenny. Iso dito na eh. Wow, nagpintas ni misis mo, sir. Newly wearing. Talo ka bulan nitan. Nga nagkasar kami. Inlokat ko manong name itiri daw. Simbrek na nakabangbang nung nakabibintas. Nga Ma'am Jenny. Nga asawa manong name ni Sir Marlon. Naglugan dangan doon manong name. Naglugan akmat na. Sir, pakanan tayo. Yung baga naman ng name, itimul. Malangim tag-drive. Natanang ako, sir. Nangarunag at guwapo ka na pintas di pasahero. Manong name, masinsintira. Natsaktikit kitain ni Ma'am Jenny. Nagugwapo kami ngayon ni Marlon. Manong name, nagtali na edak kadakwada kas family driver at adigiti kundaway nga takda kami kini Ma'am Jenny. Manong name, iti aglugan tagbati ni Sir Marlon iti balayda. At da negosyo man ang naming as asikaswan. Mon? Yes, ma'am. Mabaling nga din iti abay mo at pagluganak. Ay, nakamabayin, ma'am. Ang rumba nga di talikod, dapat doon ikastak at makuna kang driver. Ngayon kahit ko, dagyan ti abay mo. Ay, una, ma'am. Sige. Ora ito nagdiugos akman sa may sakit. Adamat, pospesyusit ko, ginatang ko ang magmangluha. Akasti kinabanglong. Manong nemi, numanin talyawag ka siyak tikit kitain na. Diyos ko, agkrasamat kanya na ito yung babae. Kananyamat na ito yung marikritnak. Adun nga babae manong nemi din na pasahero, na amok, nasabat-sabat ko, nakasasarita. Yung mawang pati na kain labak ka na kwada. Yung man niya na ito nga marikritnak kang kwada. Diyos ko, agayatak ka din. Ngayon mabi na ti bus ko. Nandaanan ti asawa. Iti pakarik na kiti ayat. Naulimek manong name ni Ma'am Jenny. Naulimek ngam no kasta nga talyawag siyak tikit kitain na. Mamanulaing nga maira na nga sa nga siyak tikit kitain. Nagpangot manong name nga takta kami lang tagkuykuyog. Gabuta na destino adanapan sinarongkaran nga business da kini Sir Marlon manong name sa Cebu. Again gayt may sangal daw manong name. Awan opisina. Mon, ay, ma'am, isa ganam ti kotse. Ma'am, ada, kahit ko tagpaspasyan. Sige, ma'am. Nagkuyog kami manong name. Saan nga nakapormal? Naka-short?
Ngayon naka-t-shirt manong name iti. Kumupkap ti tingad na. Nagpintas ti pamagkina manong name. Oh, makabaso lang ka tayo ni Apo Diyos, no? Iba kag tayo love you kang kuana. Ma'am papananta. Alangan ba't kumapanta ti mo, kaso ti langak. Kahit ko nga, magnagap iti angin ti baybay. Di rumor ta di syudad, kapilitan. Adayin tugod ko ang pagdigos ko. Abay, katawa ka. Awan, ma'am. Sayang. Anat sayang. Nalado ti pa nagamamuta. Kumakit. Nagamamuta, edi awang piti asawam. Ano ti kahit mo kasaway? Siya sino ko mati lalaking nasangang duyos ti kinapidnas mo, ma'am. Loko ka, pulong ka kin Marlon. Hangat amat nga dagas timbagak. Tao mati dagas sa panggip ko kin ka. Manong name na pang kami itibay sa beach resort. Imo pa kami itibay sa open shed. Linoktan na manong name tiya compartment. O may managtulungan. Adagay min karagam dita, ma'am. Munang yung karagam na gito eh. Pangal daw ta. Wow. Ma'am, baka nung maamon ni sir. Apay ko mo nang maamon na. Iba't patig mo ni Sir Marlon? Yes, siyempre. Kada naman timariktam kanya. Tarantado kanya. Hindi ko pagarob mo siguro, crush ka. Huwag na tamasari, magkasak tigit kita no kanong dadrive back. Alan, bakit din? Iruan mo na kita. Manong name. Dapat kaya, yung karganan di compartment nga, beer. Naikabil iti styrofoam. Mas lakayat mo tuminom ti beer, ma'am. Eh, kanang serbi na nga rin ng itukutak mo. Saan ako uminom? Saan tang uminom? Di na kaya ta serbihan. Di na kaya tang ilukatan. Aman, pagkat di nga saan. Agar arapa apaklatan na nga, may sakang baro, may sakamat nga balasang. Uno si kati asawa, katsyak mat ti asawang. Inserbak manong nemi. Sa ako inopen ti peanut. No kahit mo, subuang ka pa eh. Sahanin Abing aming hinawis na tikastoy. Awan na. Saan ka din naragsak iti na ni Sir Marlon? Naragsak ka. Abing ka din nasaan? Ngayon kasalada kurang na. Kasalada sapsapulam. Abing nga mo mga sapsapulat. At sapsapulam nga ragsak ka sa bali. Nagrugit ta otak mo. Sorry, ma'am. Sige, ilokatan nakpay. Tapag isundo, maitun di ba kang agdigos? Ano taramatin yung agdigos? Kitagtupisa ka. Abag katawa ka. Pagpiyastaam ti ba magik? Bayam, anak to na nagtutupisan. Katulad na kamiseta kon. Sayang. Tsak makita pagkabuklan na. Agdigos pa nga naka-t-shirt. Kaya may nakat naman nung name it short na. Wow. Po, nang alags na gito yan. Yung sana ay nagkat t-shirt na. Tinurungnan man nung name it bye-bye. Bantayan ka, ma'am. Baka malmas ka. Numalmas ka, alawang ka. Ipakat ko ba dati mambuy-buyak nga first aid? Loko. Tap numaramanam di ka bibig ko. Manong name ibilang ko na isang sangayan din altaw nga panagkuyok mi nagmalmalem kini Ma'am Jenny. Adlaw ko manong nemi nga talaga da panagduyos na kanya. Iya mamak ko lang manong nemi. Amang ano saan ko mataratirik na kat pakano arakupek kat umarakop man. Baka no bisituak kat ituyak na manong. Nagbuhay na sakmutin. Nagaspagarigan lang. Iti may isang amale, manong name yung panagkapumi ti pisina, pagbagkate ko manong name ni kiti things na, ti attach case. Suro-suro ti kisuna iti siled. Itin lukat ng tiri daw ti siled, manong name imbes nga awatin nan. Ti attach case, kanda dumapang things na. Ngayon binayaan nan manong name tiri daw. Ma'am, sumarak ka. Isarak mo di kita. Dati, ma'am, sana ka sumrek silad mo. Siladyo, sumrek ka. Simrek ka, nagtungpalak, manong nemi. Di makadakas manong indirekap na tiri daw. Sana inlak. Oh. Dakas in base.
Ma'am, abi nga, ma'am, jacket nga, jacket ti makabasol. Nangabasol ti pagbagam. Ah, ma'am, manong Naimi, ibaba naman ti blouse na, ima ti blouse na. Ha? Makita na ito eh. Piglat. Piglat. Nga nagsinambituin. Ah, s- si, si kanibituin? Abi nga Janet nagan mo. Katsika. Ape nga mon. Mon kan bituin. Raymundo. Maban ko kada kitaan? Tatakyag mo. Dito, di biglat itatakyag ko. Nga gapuanan ti panakauram. Si kaniading ko. Manong. Naging narakop kami, Manong Nemi. Si kanibituin. Si kaniading ko. Manong. Raymundo. Bituin. Iso lang di kakaisunan ng pagilasinan ti sangkadi. Di kapuanan ti uram. Ti abagak. Piglat nga nagsinan bituin. Kat nagsinan bulan mo ti piglat mo. Iti takyag mo. Abay nasuktan tinagan mo. Binaliwan da. Di kita nangadap kanyak. Ni Marlon. Inadap damit. Imun unang inadap da. Sada nagsapol ti babae nga adap. Padapandadap na lalaki kan babae. Sumilagayam ideal. Kahit ko man ti sumurot kat di dapat kayat. Uwen. Tadan lalaki nga adap da. Awanin da dati ka ni mami. Natay na ti plane crash. Aeroplano. Kapatag bimbinadag kami kini Marlon. Da kami tinangtawid. Iti negosyo da. Da kami tinag-asawa. Ngagpadpada nga ampun. Manong, sinapsapol ka. Sinapsapol ka matading ko. Gigaman tayo di Diyos nagsarak. Nagsayad ka ang tibyak mo. Hanggang bali, Manong. Tanukan nga tibyak ko. Kastan tumitin tibyak mo. Nimasak lang ang family driver. Hanggang bali. Tanuan ng kayat mo. Kahit mo ituloy ti panagbasam, saanin natin ko. Hindi talent ka nga family driver. Mali Manong, saan ka nagsulto? Abay, kit, bagag to kindi, Marlon, nga membro ka ng pamilya. No, adaman, kasapulam, itidbikin ka, adadupin yung sweldo. Nagpamilya kan, saan ka nang pumano dito eh? Mga iparakdar tayo lang inti balay yung inti asawam, iti unag ti compound. Nagkaman ta kinapo Diyos. Ta nagsabat ba't lang ti dalan tamanong. Logo ka. Api nga di na ka nagsaludsod nga sigod. Ngano siyak ni manong mo. Kasi ka api nga siya saan ka nagsaludsod ngano siyak ni bitwen. Sumilagayam. Ayat gayam ti kapsat marikrik-nekeng ka. Uri siyak manong. Kunak lang na. Oh, bito ay nagyaman na. Kanagyaman iti Diyos. Manong Nemi adadan ti singed mi kini Marlon. Uwain manong. Gaputa. Bayaw ti awag ng kanya. Sana kung Manong Nemi kasal driver lang, adapagitan bukod ko nga kwarto, iti balay Manong Nemi. Balik kaslak may sakmat nga senyorito Manong. Kadidita, makasarak dan sa bali nga driver Manong Nemi, tinaramid ko,
Sumuro tak to bisina, nagkuyog kam kini Marlon nga bayaw ko, yung susuro na kung niya taramida. Nalaing gamit bayaw. So nga, pagbalinan ka na assistant ko. Saan nga ni asamo assistant ni Jenny? Another assistant. Dano ko problema, kati soroken ka, si kati mang sulbar. Sir, sir, magbayaw. Kahit mabalimon tayo kasama. Kurso na hadak nga rin sekretarya mo. Oh, di mo ko na yun, chicks mo iso na bayaw. Saan ko nga ramidan timang lipot iti kabsat mo, kapot ipat patag ko na eh. Ayam no karas mo, di armam. Kahit magbalinto nga asawam, isun tumatan ti panakasekretarya. Dito ni Venus manong name. Hi, Venus. Yes, sir. Di nakawawagan di sir. Pwede ko mga saan kang awagan di sir kat sikat assistant ni sir. Noawan dito ni Barlon. Siyak no katibosyo. Wana boss, napintas ka Venus. Oh no. Saan mo akras ni bayaw ko? Pwede ko makakras ko kat asawa nan. Siyak akong asawa. Kat mo talaga nga, akong asawang girlfriend mo akit kaya't naklakid di. Alala? Alalisto kami. Hani pagpagak lang, sir. Moon ko naman latang kanya. Moon? Among ka dito istorya aming kapsa? Saan ko nga mo? Mabaling ka din nga ibatang palat trabaho mo. Tentag merienda. Akit awisan nag-gaim ti boss ko. Abigad din saan. Manong naming feeling inistorya kini Venus ti istorya aming kapsat. Kasla saan nga mamati? Saan nga nakapapating yung pudno? Yeah. Nagunakon nga, man nakabalin na talaga ni Apo Diyos. Taori na kaim imposible at pagbalin na posible. Di ba kadagas na inlabak ti kapsat ko? Gayam, ayat ti may sakapsat. Kastama ti mariknana. Na palit ti dara ko nada. Di, elementary graduate ka lang. When? Ngayon madumatan ti amok. Adumatan ti nastrek ko nga trabaho. Nagbalinak pa yung taxi driver. Apeng or nagbalin ka assistant ni boss ka. Elementary graduate ka lang. Sa balit agbayaw. Sa mesa, ito elementary graduate ak lang. No, kung makanta ka sa pula ka communication, hamad sakti mga isurat, si Kamat, di ba? Di ibagak i-English mo. Sa mesa naman, basit amok ti English or elementary graduate ak lang. Sa bagay. Nakayay gayang idi, ti biyagyo. Nagasat kami pa ilahin. Gabuta na ngalan niya, kani ading ko. Buta nangampun kan ko, na. Siyak, awan tinangampun kanya. Naglibas sakit ampunan. Ado pasamak ti biyag ko. Ngayon magpatinggat yamin, tiyado nga sakripisyo kan panubo. Para kanyak. Ada akong ti altuk-tuk talimpatok ti baligi. Naroon na maasawa ka. Hala. Agang angaw ka manin, sana kagang angaw, Venus. I love you. Nagpangot iti talo nga bulan manunemi di panangaram ko dito sekretariyak. Siyak ti boss na kasta nga awan ni bayaw. Agenggang inaklunan ti panagayat ko. Parparigatak lang tiriknak no ibagak nga sangkayeten. Moon. Raymundo. Kat naging narakop kami manunemi. Adaham idi, isempre ito nagtupisina, ti kwarto. Nakarekap tiri daw. Inamalak ti lips na, nakanananam na kayong imas. Itabi lang manong nami nga mga gekak ti bibig ti may nga babae. Aduman ti kiti mabuybuyak, no kasanot umagek, ken umarakop. No kasano iti mga purus, iti baruko. Amon. Ala. Apay, ad-experience mo?
Humpay. Sika pa'y lang timuna. Nga narakop ka na prosak. Awang pulos iti kadlawak nakariknak iti ayat. Nilayang ading kong ayat gayam ti kapsat. Ken sika, ayat ti may sang asawa. Will you marry me? Allah, ang kasawa ta sikon. Kastan tumalang pagtungpalan na. Saan tan nga baybayan? Nagkalay sa kam ngarot kini Venus manong naming. Kaya nangaraksak ti kapsat ko, kasama ten ti bayaw ko. Kasmat ti kinaragsak ko, ragsak mi kini Venus. Katkas iti nagtulagan mi nga kapsat, nangipatakder kami ti balay mi abukod kini Venus ti unek ti compound ti balay nga tawid dagiti nangadap kadakwada. Nadaan kami manong nemi iti katulong. Ta siyempre, sumurik kami nga padpada iti asawa ka sekretariyak iti opisina. Manong nemi naragsak kami. Ket nagbaling kami nga managtulong kadigiti agkasapulan ti tulong. Nangruna manong nemi di kiti katang-katang iti kalsada. Tano kasta nga mapanag ti bisina. Kada makita manong nemi agpalpalama. Sarding, sweeter hapay. Payapayan tayo agpalpalama. O Mariam nila? Mano? O 50. O sang gasuto ito. Sige, matiti, isuto ito ta. Nanaro na kadigiti ubing manong nemi nga palagoy-lagoy. Kasla kahit bon sa amat ti mga dap. Kadigiti aguharang-warang ubing, sweetheart. Kat no saan ka mapututan ti mga halata. Adan? Kaya gabok ti doktor siya nga nagpakatak ang kaitay? Adan? Agsalal brata nga ron. Agsibugta. Not, ditoy ko bisina ta. Lolo, ang kayat ni Sir. Sino Sir? Sir Marlon. Hamat yung mga bisina dito eh. Iso nga dito lang. Alal, ditoy. Iti agdama manong naming talon na kita nagbalin nga anak mi kini Venus. Idinto ta dududua ti anak ka ti kapsat ko nga bituwen wano ni Jenny kini bayaw ka Marlon. Nagtutuloy manong nami ti progreso ti negosyo wen negosyo mi kada bayaw ken ti kapsat ko. Kat managtulong kami matlata di kita kasapon iti tulong manong nami. Tadadang harod iti kadeng ko nga sabali atuloy ti misyon ko. Nagbalinak mi iti nga sila palaboy-laboy iti kalsada manong nami. Ulila anapan iti ampunan sa naglibas iti ampunan nga nagkatang-katang nga ng sapul iti kapsat ko ken ng sapul iti napintas agasat ko. Napintas agasat ko kunak hindi masaraka kon iti kapsat ko sumatente adada nga nagbalikat. Dito nga ron manong nemi iti pakasarita kadagyamak launa iti aunos mo nga naibasa. Sabi ko madadamat na ibatik nga adal liwliwagan pagsarmingan ti biyag kadagiti pada kanimngeg. More power to your program, Mano and God bless. Tuwing nga dagyaman nga pagaya mo, Ray Wanumun Raymundo.